mall. Ayan. Is mainit. Ayan. Ito kami sa H&M. Mag-tour tayo sa H&M. Ayan. Ito yung entrance ng mall dito. Ayan. So, ngayon punta kami ng H&M. Ito yung loob ng mall sa Triangle. Ayan yung H&M. Hanggang second floor yan. Ayan. Okay, pasok na kami sa H&M. Ito yung mga bago nilang mga damit. Yan, yung nasa mannequin. Yan. Yan. Yan yung mga bagong latest damit nila dito. Yan. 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 Ito mga pambabae. Yung mga panlalaki nasa taas. Yan. Yan. Ito yung mga sale nila dito. Minsan makakahanap ka tig 30 crowns, 40 crowns, 50 crowns. Yan. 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 For example, ito 40 crowns lang to, oh. It's 40 crowns. Pwede na to from everyday. Okay. 50 crowns. Oh, 50 crowns. Minsan naghahanap lang ako dito yung mga pansamba lang namin. Pansamba ko lang. Mga blouse. Kasi madaming mura din pag minsan. Yan. Lahat ng may red tag na ganyan is sale yan. Yan. Nakasale lahat yan. Pati dun sa kabila. Ito hindi sale to. Ito price ito is 149. Yan. Partner na yun. Yan. Yan. Ito nakasale ito. Basta may red tag na ganito. Yan. Sale yan. Oo. Minsan yung original price niya is mahal. Tapos sale nila. For example ito. 249. 150 na lang. Yung mga pang-baby nandun sa taas. So, next time ko na lang sila i-videohan. Yan, o. Kasi galing na kami kanina doon. Yan, mga sapatos. Ito, mga bangles. Yan. Mga pang-ipit-ipit. Yan. Accessory. Kompleto sila dito. Ayan. Ito, gusto ko to. Gusto ko tong sandals na to. Okay lang. Yan. Ang ganda. Mga bags. Ayan. Ganda ng sandals na yun. Yan. Okay. Ayan. May mga accessories sila. Ayan. Yan. Yan. Mga bagong ano. Yung mga suit nila Kim Chu. Ni Nadine Lustre. At saka ni Maha Salvador. Nandiyan dyan. In sila ngayon. Kaso hindi pa. Dahil ito yung mga suit ni May Entrata. Ito yata yun. Tsaka yun, oh. Ganda. Yan. Sa mga swimwear ito. Mga pambabae. Yung nasa baba. Sa taas yung mga panlalaki. Ito yan mga accessories. Yan. Accessories. Ito yung ano nila kahera. Ito yung sarili mong kahera yan. Yung person ay yung ikaw lang, yourself. Ayan. Dito naman yung mga naka-sale. Daming naka-sale. Mura lang, tig 100. Try ako. This self-tanning down diyan. Lotion ang hanap ko. So, wala sila. Dati, dito rin ako nagpapabango. Ayan. Masyada. Ay! Fulot. Ayun, nasa balan ko pa yung ano. Ayan, mga
makeups. Yung mga mahilig mag-make. Yan, mga damit pa dyan. Yung fitting room nila nandun. Yun. Yan yung mga in ngayon. Ito, yung mga nasa front. Yan. Ayan. Ayan, mga pang-oficina yata. Yan. Guys, ito yung second floor ng H&M. Yan. Pupunta kami ng second floor kasi bibili kami ng kopya ni Ragnar. Ito si Ragnar. Yan po. Ito yung second floor niya. Daan po kami ng elevator. Yan po si Ragnar. Nakaharap po siya ngayon at nakabitin sa akin. Kasi pag nakaharap po siya dito, pag nakaharap sa akin, walang tigil yung ulo niya, kakaganon, 360. Kaya ginanon ko na po siya para matigil yung ulo niya. Ayan, ito po yung second floor ng H&M, mga lingerie, mga sportswear, mga ganyan, yan. Tsaka yung mga pambata, yung baby kids. Dito po tayo sa kabila, mga underwear, mga yan, latest, ano yan, yan, medyas, mga underwear. Ito, dito mga men, lalaki dito. Ayan. Ayan yung mga panlalaki, mga ano nila. So, hindi kami papasok dyan. Punta kami dun sa mga panbata. Ayan. Ayan. Nagsisale din sila dito. Marami. Ayan yung bagong trend nila ngayon na summer. Napakaganda. Ayan o. Diba? Sobrang ganda. Simple but maganda. Ayun yung sale nila doon. Dito. Ito. For example, ito. Yes, yung price niya. Yan, 75 lang yan. Ito, 75 lang to. Yan, 75 lang tong ganitong dress. So, yun. Mura. Ito maganda to. Ito maganda. Ganda ng kulay. Yan. Yan yung latest ano nila. Ito naman sa mga bata. Yan yung mga latest items nila ngayon. Yan, mga pang summer. Pero hindi ka makakasuot niya kasi medyo malamig pa. Ayan yung mga pambata. Yan. Dito ko mostly binibili si Ragnar ng mga damit. Ayun, meron na silang maliit dito. Ito oh. Binili ko siya ng ganito. Ganda. May mga sale din sila dito. May mga leggings yung ganda. Yan. Ito mga pang-baby yan. Mga pang-baby. Pati yan, dyan, pang-baby. Ito mga pang-adults na ng konti. Yung mga matataas ng konti na bata. Ayan. Ayan. Hanggang doon sa dulo doon. So, hindi na ako pupunta doon kasi target ko lang is bumili ng kopya niya. Ayan. Bili ako ng kopya. Busy pa yung doon. Ito yung wagon ko. Yan. Dala ako ng pang-exercise. Baka punta kami doon sa park. Ayan. Nandito na kami ngayon sa mga pangkopya. Kasi mainit. Safety ko yung mata ni Ragnar. Ito yung mga sale nila dito. Oh. For example, ito. Yan. Sale na to. Iba yung price nila. So, mga pang ano yan. Yan. Ito yung mga sale nila yan. Mga bagong bata.
Ayan. May bag pa. Ayan o. May bagay kay Ragnar ito. Bagay ito sa'yo o. Det ser faktiskt ut så. Ja. Du har Ito just bagay den. kay Ragnar to. Yan o. Bagay kay Ragnar yan. Yan. Bagay kay Ragnar to. Pero kami kasi nag-order kami sa online. Minsan mura doon sa online. Yan. Yan. Ganito yung pina-order ko. Yan, ganyan. Yan. Tsaka ganito, mga ganito. Pang everyday niya. Yan. Yan yung pina-order ko sa papa niya. Mga ganito. Hindi pa dumating. Ito, maganda yung tela nito. Sobra. May ganito siya kaso maliit na sa kanya. Yan. Ito terno. Maganda rin itong terno. Uy, terno. Maganda yung terno niya. Oh. So cute. Okay. Lalabas na ako guys. Thank you very much. I hope na pumasyal kayo sa H&M. Maraming mga mura dito. Bye bye. Hey do. Bye bye.